Hi, Jeanne! And sa lahat ng mga kabisyo natin out there na nakaka-experience din ng pinagdaraanan ni Jeanne, sinasaktan ng partner nila for a very long time or sinisimulan ng masaktan ng partner nila physically, emotionally, mentally, lahat-lahat na, 'di ba? It's really difficult na makaalis sa ganyang klaseng sitwasyon and you will question yourself, ano bang ginawa kong mali? Do I deserve this? At ang dami pang tanong sa isip mo na magle-linger dyan. And you will feel helpless, no? Parang iisipin mo, paano na ako? Sino nakakatulong ko? Paano ko to, anong solusyon ko dito? Kung tutuusin, di ba? Alam naman natin yung sagot sa ganyang mga katanungan eh. To end that kind of violence, you need to leave the relationship. Yun lang naman yun eh. Leave the relationship. Unang beses na sinaktan ka physically, inabuse ka, o sige, patawarin. Pwede pang magbagong tong taong to. Pero pag paulit-ulit ka nang sinasaktan, hahayaan mo na lang yung taong yun? Alam mo, ang daming mga kababaihan na naduduwag magsalita at tumayo para ipaglaban yung sarili nilang karapatan. Sana wag ka nang dumagdag doon. I know it's difficult. Pero't lagi mong tatandaan na maraming tao ang nagmamahal sa'yo. Maraming tao ang aalalay sa'yo. Maraming tao sa paligid mo ang hindi ka bibiguin. Kaya, ikaw mismo sa sarili mo, dapat hindi mo biguin yung sarili mo at kailangan mong maniwala sa sarili mo that you are a woman of value, that you are a woman of respect and decency, na hindi ka dapat ginaganyan ng mga kalalakihan, hindi ka dapat sinasaktan, dapat binibigyan ka ng importansya at dapat kang inaalagaan at dapat kang minamahal ng tama, hindi sinasaktan ng paulit-ulit. Alright? So, Jeanne, if your partner is using illegal drugs, yan, it's a no-no. Hindi ko naman sinasabing layuan nyo agad yung mga taong itong pandirihan nyo. I'm not saying that, no? That's not my point. But what I'm trying to say is that kapag may ganong klaseng partner kayo na gumagamit ng droga, kung mahal nyo, diba? At kung may malasakit kayo, paparehab nyo. Hindi yung ito-tolerate ninyo. Of course, you want your partner to be the best version of himself, diba? At kung gusto mo na best version siya ng sarili niya, kailangan mo siyang akayin at dalhin sa tamang daanan, sa tamang lugar, para mapabuti niya pa yung sarili niya. Ikaw yung maging instrumento para i-lead siya doon. At siya na dapat ang gumawa ng paraan. At siya na dapat ang magbago. Hindi na ikaw yun. Alright? So, yun lang, Jeanne. At sa lahat ng mga kababaihang nakaka-experience nito, it's never too late to say no to people na inaabuso ka, na sinasaktan ka. Alright? Stand up for your own rights. Stand up for yourself. Babae ka, may boses ka. Ipaglaban mo ang iyong karapatan. Tandaan, ang tunay na pagmamahal ay nakabatay sa pagmamahal, pagrespeto at pantay na paturing sa isa't isa. And a house where a woman feels unsafe is not a home. Alright? Parang feeling mo nasa impyerno kapag lagi kang sinasaktan ng partner mo. Please do not live in fear, diba? It's never too late to speak up. Women deserve a life of respect and freedom. Remember, you cannot save someone by letting them destroy you. Always your number one SM radio station. Love Radio. Kabisyo, kung napasaya ka ng aming video, i-click mo na ang subscribe button at notification bell para ma-notify ka sa mga latest naming videos. Go, guys!